Kung isa ka sa mga kagaya ko na mahilig at nakalakihan na ang pag-inom ng Yakult, ay alam mo siguro ang pakiramdam na mabitin sa pag-inom ng isang bote lang nito. Isa ka din ba sa mga gumuho ang pangarap nang malaman mong April Fools lang pala ang balita dati na magkakaroon na ng Yakult litro? Pero bakit nga ba nasa maliit lang na bote ang Yakult? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang paborito nating probiotic drink. Pag-uusapan din natin ang mga dahilan kung bakit nga ba maliit lang ang bote ng Yakult sa kabila ng lakas ng demand at dami ng nagre-request ng mas malaking servings nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Yakult ay nagsimula noong 1899 nang ipinanganak ang founder nito na si Minoru Shirota sa maliit na bayan sa Nagano sa bansang Japan. Habang nakakaranas ang Japan ng kahirapan noong 1920s ay maraming mga kabataan ang tinatamaan at namamatay dahil sa sakit sa tiyan gaya na lang ng kolera at dysenteria. Dahil sa pagnanais na masugpo ang paglaganap ng sakit at matulungan ang mga kababayan ay nagsimula si Shirota na magsaliksik tungkol sa mga bakterya. 1921 nang makapasok siya sa medical school ng Kyoto University kung saan ay naging researcher din siya matapos graduate. Dito ay pinag-aralan niya ang mga epekto ng bakterya sa katawan at matapos nga ang ilang taon ng pananaliksik, noong 1930 ay nagtagumpay si Dr. Shirota sa pag-cultivate ng lactic acid bacteria na kayang umabot ng buhay sa loob ng tiyan upang pigilan ang pagdami ng mga bad bacteria at mapaganda ang digestion. Ang probiotics o good bacteria ay ipinangalan sa kanya at tinawag na Lactobacillus casei shirota. Pero mas familiar sa akin yung tawag na Lactobacilli shirota strain nung kabataan ko dahil na din siguro sa patalastas na to. Lactobacilli shirota strain is an unprecedented microbiological breakthrough. Matapos magtagumpay sa pagtuklas ng sariling probiotics ay inabot uli ng 5 taon ng pananaliksik si Dr. Shirota kung paano niya maihahatid sa mas maraming tao ang natuklasang good bacteria hanggang sa maisipan niya ngang mag-develop ng isang fermented milk drink na naglalaman ng mga natuklasan niyang probiotic strain. At para maraming tao ang makainom nito ay ginawa din niyang kaaya-aya ang lasa nito at mabibili sa murang halaga. At ito na nga ang simula ng Yakult mga kasangkay. Noong 1935 ay unang inilabas ang Yakult sa Fukuoka City, Southern Japan. At hindi gaya ng akala ng nakararami, ang salitang Yakult ay hindi salitang Hapon. Ang Yakult ay mula sa salitang Esperanto na Yahurto na ang ibig sabihin ay yogurt. Ang Esperanto mga kasangkay para sa mga hindi nakakaalam ay ang pinakapopular na constructed language o yung lingwahe na ginawa o inimbento lang ng tao. At mula nga noon ay naging misyon na ni Dr. Shirota ang palaganapin ang pag-inom ng Yakult hindi lang sa bansang Japan kundi maging sa buong mundo. Dahil na din sa dedikasyon ni Dr. Shirota na maipalaganap at maipaliwanag sa mga tao ang benepisyo ng mga good bacteria na makukuha sa pag-inom ng Yakult ay sumikat nga ang brand sa Japan. Taong 1955 nang itayo ang Yakult Honsha Company sa Tokyo. Itinayo din ng kumpanya ang tanyag na laboratory na ngayon ay kilala ng Yakult Central Institute. Taong 1963 nang simulan ng kumpanya ang kakaibang delivery system na magiging isa sa mga susi ng tagumpay nito, ang Yakult Ladies System, kung saan ay magbabahay-bahay ang mga Yakult Ladies o sa ibang bansa ay tinatawag ding Yakult Aunties para maibenta ang inumin. Naging epektibo ang ganitong sistema na hanggang ngayon ay makikita pa din natin
kahit dito sa atin. Pero bakit kaya babae ang napili ng Yakult na magbenta ng mga produkto nila? Ayon sa mismong website ng Yakult ay kadalasan daw na mga may bahay ang naiiwan sa bahay. Kaya mas mainam na babae din ang magbenta sa mga ito. Maliban sa magbenta ay pinapaliwanag din ng mga Yakult ladies ang mga benepisyong makukuha sa pag-inom ng Yakult. Sa totoo lang ay madalas din akong bumibili sa mga Yakult ladies na nakikita ko sa kalye. Kayo mga kasangkay, may nakikita pa ba kayong mga Yakult ladies sa lugar nyo? Bumibili din ba kayo ng Yakult sa kanila? Comment nyo lang sa baba. Sa patuloy na pagsikat ng Yakult sa Japan ay nagdesisyon na nga ang kumpanya na mag-expand sa ibang bansa. At noon ngang 1964 ay sinimulan ng kumpanya ang kauna-unahan nitong international operation sa Taiwan. At mula nga noon ay tuloy-tuloy na ang paglaganap ng Yakult sa buong mundo. Sa ngayon nga ay nag-ooperate na ang kumpanya sa 40 bansa at rehiyon sa labas ng Japan. Meron din silang 80,000 mga Yakult ladies sa buong mundo. Dahil na din sa kanilang patuloy na research ay nag-expand din ang negosyo ng kumpanya sa pharmaceuticals at nakilala sa larangan ng anti-cancer drugs. Pinasok din nila ang cosmetics at nag-develop ng mga skincare product line. Yakult is for good health. Drink it every day. Yakult is for good health. Ipinakilala naman ang Yakult sa ating mga Pinoy noong 1978 nang magsimula ang operasyon ng planta ng Yakult sa Barrio Makiling, Calamba, Laguna. 1981 naman nang simulan dito sa atin ang Yakult Lady System. Pumatok ang Yakult sa panlasa ng mga Pinoy. Noon ngang 2018 ay umaabot ng 3 milyong bote ng Yakult ang naibebenta sa mga Pinoy araw-araw. At syempre, sino ba naman ang di makakalimot sa mga patalastas ng Yakult gaya na lang ng advertising campaign nila na Okay. Ikaw, okay ka ba, Chan? Ngayon mga kasangkay ay pag-usapan naman natin ang dahilan kung bakit nga ba maliit ang bote ng Yakult. Pero bago yan ay alam nyo ba na glass bottle talaga ang naging unang lagayan ng kilala nating inumin? Nung ilabas ang Yakult sa merkado noong 1935 ay nakalagay ito sa 72 ml na glass bottle. 1968 nang magsimula silang gumamit ng plastic bottle na idinisenyo ng kilalang Japanese designer na si Isamu Kinmochi. Kumuha si Kinmochi ng inspirasyon sa mga maliliit at pabilog na kokeshi doll na kilalang simbolo ng swerte at magandang ani para sa mga Hapones. Pero bakit nga ba maliit ang bote ng Yakult? Well, isa-isahin natin ang dahilan mga kasangkay at kung may maidadagdag pa kayo ay mag-comment lang kayo sa baba. Unang-una sa mga dahilan kaya maliit ang bote ng Yakult ayon sa website nito ay para malimita ang pagkonsumo ng mga tao sa probiotic bacteria. Ayon sa website, ang isang bote ng Yakult ay naglalaman ng 8 billion live bacteria at rekomendasyon nga nila ang pag-inom ng isang Yakult lang sa isang araw. Kaya nila ginawang maliit lang ang bote nito ay dahil gusto nilang uminom ang tao ng isang Yakult araw-araw kesa yung iinom ng marami pero bihira lang. Well, wala pa naman akong nabalitaan na napasama dahil sa sobrang pag-inom ng Yakult. Sa bahay nga namin ay kayang ubusin ng isang tao ang isang pack ng Yakult sa isang araw. Pero para ligtas ay sundin na lang din natin ang rekomendasyon ng kumpanya. Nababahala nga ang kumpanya sa mga taong ginagawang parang tubig lang ang Yakult. Kaya paalaala nila ay hindi dapat ito ginagawang pamatid-uhaw. Isipin nyo din yung sugar content nito. Baka pag mapadami ang nainom nyo ay healthy nga ang tiyan ninyo pero tagilid naman yung sugar level nyo. Isa pa sa mga rason kaya maliit ang bote ng Yakult ayon sa Yakult Malaysia at Australia ay para na rin makaiwas sa kontaminasyon. Ayon sa Yakult Malaysia ay mas hygienic daw ang maliit na bote dahil kung malaki daw ang bote ay may posibilidad na hindi agad ito maubos at maaaring makontamina pa ng ibang bakterya. Dagdag pa ng Yakult Australia na ang madalas na pagbubukas at pagsasara ng bote ng Yakult ay makakabawas din sa mga probiotic bacteria na nasa loob nito dahil na din sa ibang airborne bacteria na lubhang makakaapekto sa kalidad ng inumin.
Isa sa mga naging misyon ni Dr. Shirota sa simula pa lang ay ang maihatid ang Yakult sa mas nakakaraming tao. Kaya sinigurado niyang abot kaya ang presyo nito. At isa nga din ito sa dahilan kaya maliit ang bote ng Yakult, mga kasangkay. Dahil kung ilalagay ng kumpanya ang Yakult sa mas malaking bote ay nangangahulugan din ito na magiging mas mahal na ang presyo nito at baka hindi na makayanang bilhin ng mas nakararaming tao. Iba-iba din ang size ng bote ng Yakult sa iba't ibang bansa. Hindi gaya ng nakasanayan na nating 80 ml bottles, ay mas maliit ang Yakult sa Australia, New Zealand, Europe, India, Indonesia at Vietnam, kung saan binibenta ito sa 62 ml bottles. Samantalang mas malaki naman ng konti ang mga mabibili sa Singapore, Hong Kong, Taiwan, at China, kung saan mabibili ang inumin sa 100 ml bottles. Maliban sa mas malaking bote, sa Singapore ka lang din makakabili ng ibang flavor ng Yakult na maliban sa original ay meron ding orange, grape at green apple flavor. May nabasa din ako online na may available daw na malalaking variant ng Yakult sa Japan. Pero iba na daw ang lasa at hindi na kasing sarap ng maliit na Yakult. Sa ngayon ay umaabot na ng 40 milyong Yakult ang naiinom kada araw sa buong mundo. Nakakatuwa lang isipin kung papaanong ang isang simpleng kagustuhan lang ng isang doktor na matulungan ang mga kababayan niya na magkaroon ng malusog na tiyan ay nakagawa ng isang matagumpay na kumpanya na aabot ng 80 taon at hanggang ngayon ay nangunguna pa din sa pagbibigay ng probiotic drink hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin, mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Yakult? Gaya ko din ba kayo na bitin sa isang bote lang ng Yakult? Paano nyo binubuksan at iniinom ang Yakult nyo para hindi kayo mabitin? Ako kasi masanay talaga ako na isang tunggaan lang. Pero may mga nababasa kasi ako na binubutas lang daw nila ng maliit yung takip tsaka unti-unting tutunggain. Share nyo na lang sa comment section sa baba, mga kasangkay. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video, mga kasangkay. Thank you for watching.